Ay, magparay ni apong ko. May istorya mo kingkwana. Kinay kinalaing na kinapigsada ng agbagkat. Kinapigsada ko ng pare? Wey! Nalalaingam ni apong ko. Parutin na pare ti salang. Parutin na ti salang pare? Wey, pare. Naunay mo ti. Kasano kadakal di salang? Kasano kadakal di salang pare? Babaset, nagaya si Milya. Nagluko ka ba? Sikaw. Siyempre napigsang nga talaga. Adaw. Ada. Ngayon, dato ti pudpud na. Ada sa giman pare. Nagpukpukan kami ti Trusaw. Nagbayag na di crane nga galat ti Trusaw, agi bagkat. Di na nga to. Ya, pong ko'y masidag di dakkel nga Trusaw. Kastaw. Isang harakap. Well, tindo ka. Dandan ni 15 metros na yan. Tintog apa sa? Sina, sa nga kaya di bulldozer nga guyuday. Hindi ko pa. Napan niya pong kaw. Si Miro ko di Trusaw. Sumiro. Binalay na pare. Binalay na. Dagdagsan. Unay mo ta. Binalay na. Nagpigsam. Dayta, tikapigsan niya pong ko pare. Bilibak Eh, napigsan niya pong ko nagtumay. Ayan na hindi apong mo isa pare sa glamado kami man sa kasta. Takayat ko amam-amaw. Eh, kwa pare. Dahil di pa nang bagka na di Trusaw. Napitpi mo lang at ang nadagsing nga di Trusaw. Nakaya na pare. Unay mo na itanga apong mo. Kasday, di na pasamang ayos lang. Ang agore ka man pare. Right. Sabi ng mga kasama natin, uuwi da. Hanggang ngayon, wala da pa. Sino naman ang hindi madanagan sa ganitong kasasaan? Yeah. My goodness, wala na sila.